Pakita mo bag. Oh no! Hi vlog, welcome to my YouTube channel. Hi vlog, welcome to my guys, no? Today is another day, another video na naman. Gagagawa kami ng content ngayon na walang edit. Kaya may mga ano ako dito eh. Fuck you dito. May ano ako dito na mga kasama ko na marunong silang mag sound effect tulad niyan. Oh no! Kita mo yun? Wala lang edit. Ito. Tawa. Oh no! Oh no! Yoy, pare ko yung roll mo. Punta ka dito. Kita na yan. Yung roll mo ba? Kalimutan ko, si ano? Sabi, yung ano, yung gunggong. Barilin kita sa mukha eh. Yan. Huwag pare koy. Ikaw. Huwag mong subukan. Ano sabi mo? Ante ka, che. At ito, yon na yon. Ang isa rin to sa aming sound effect, yung ano, yung pinuno namin. Yung roll mo ba? Putak ina yan. Magkapaling kita eh. Huwag mong subukan. Oh? Seryoso? Sirang buhay mo. Lex! Imong roll, Lex? No, sound pilit ba? Ayan ko na. Oh my God! More to guys. Okay.